Ayan, so hello guys. Gusto ko lang i-share sa inyo yung ginawa nating range. Ayan, free range po nung ating mga sisiw or mga manok. Then mga pabo. So nag-extend po tayo guys. So papakita natin sa inyo. Ayan, tayo na lang gumawa. Syempre siya pa yung matitipid natin sa labor. Kaya naman natin. So but before that guys, syempre intro muna tayo. Let's go! Ayan, so ito guys, tabi lang ng ating krabitan. Ayan. Then ito yung ginawa natin. Nilagyan na po natin ng, ayan, di ko alam kung maliwanag po. Ayan. So nilagyan na po natin. Lumuwang na po guys. Ayan, doon po yung entrance natin. Ito po yung rabitan. Then ayan, so sakto sa ating mga i-range na chicken guys, mga heritage chicken natin. Ayan, i-range na natin sila at nagsisiksikan na sila doon. And then yung mga pabo natin, ayan, papakawalan na ulit natin. Ayan, so medyo makulimlim guys. So may balak atang umulan. So kakatapos lang din natin na gumawa nito. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga alaga nating i-range natin guys. Let's go! Few moments later. So ito yung tatlo nating i-range guys. Ayan, ito. I-free range na natin ito. Ayan. Tapos puntahan pa po natin sa kabila guys. So ito yung iba guys. Ito yung tatlo. Ayan, i-range na din natin to at malalaki na sila. Siksikan na sila dito sa kulungan. Ayan, tatlo sila guys. Ayan. So parang dalawang panata to eh. Dalawang rooster. Tsaka isang ayan, hen. Ayan, lalaki. Tapos dito pa sa kabila guys. Ito naman. So maputik guys. Ayan, tignan nyo. Putik dito. Ewan ko kung bakit. Tapos may intruder. Ayan, may pato. Barako ng kapitbahay natin yan. Tatanggalin natin yan mamaya guys. At binubugbog yung ating alaga. Tapos ito yung iba guys. Ayan. Ito yun. Ayan, bali pito sila. Ayan. So gutom na sila. Hindi pa tayo nagpapakain. Ayan yung isa. Gusto niya daw maging model. Ayan. So yung isa din. Nainggit. Ayan guys, yung ating pulet. So ito mga, hindi ko alam kung ilang months na to sa record natin. Mga 3 months or 2 months to. Check natin na sa record. Pero mas nauna yung tatlo guys, yung una natin pinakita. Ayan. Ito sila. Ayan, merong Black Australorp. Nakapalay pa tayo ng Black Australorp bago namatay yung rooster. Ayan, mukhang hen po yun guys. Hen, okay lang. Tapos meron po tayong mix ng mixed breed ng Silky cross sa Rhode Island Red. Tapos ito, mga palahin na natin, native natin guys. Ayan. So yan yung binili natin before. Tapos yung isa dyan ay yung ating alaga na palaki. Yun lang, puro rooster sila. So kita nyo naman mga rooster guys. Ang katay na tong mga to. Sayang guys, yun yung problema ko dito, nawala yung nanay nila. Hindi ko alam kung bakit. So ngayon ang ginawa ko, in-incubate ko guys yung itong mga to. So shout out sa kumuha ng kanilang nanay. Ayan. Tapos ito, yung barako na yan, hindi atin yan. Tatanggalin natin mamaya dito guys. Kasi binubugbog niya yung isang barako natin na itong nandito, binubugbog niya guys. Malaki kasi yun, matanda na din. Ito, pa, bata pa. Ayan, tignan nyo guys, takbo na siya kagad. Nakita yung barako. Tapos may mga nakalabas. Ayan, hayaan na lang natin para makapag-enjoy sila kasi magpapakain naman tayo mamaya.
Ayun lang guys, yung ating free range, ay yung ginawa nating ranging area. Ayun, kita nyo doon. Tapos, nung naglinis tayo, may mga nakita tayong dayami, nilagay na natin dito. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo guys. Ayan, happy breeding mga ka-backyard.